Mga kapuso, unti-unti nang lumalakas yung northeast wind flow o yung hangin po mula sa hilagang silangan. Isa itong indikasyon na malapit na magsimula yung panahon ng hanging amihan o yung tinatawag nating northeast monsoon. At kapag may amihan na, nababawasan na yung thunderstorm sa Luzon muna, gaya na lamang po nung naranasan natin dito sa Metro Manila kaninang hapon. Pero dahil umiiral pa rin ang Intertropical Convergence Zone o ITCC dyan sa may Palawan, Visayas at Mindanao, eh dapat po maging I am ready pa rin sa mga thunderstorm o yung mga pagkulog-pagkilat sa malaking bahagi ng bansa bukas na posibleng magpa-landslide at flash flood o yung mga dagli ang pagbaha. Sa datos ng Metro Weather, magiging bahagyang maulap at posibleng muli ang thunderstorm sa Metro Manila. Bukas po yan ang hapon, pero sa umaga, halos walang ulan, gayon din sa gabi. At sa Luzon, maghapong maulan dyan sa mga probinsya ng Palawan at Pindoro, habang may mga thunderstorm ka na rin dito sa may Ilocos at Cordillera region pagdating sa hapon. Sa Visayas, buong araw maulan dyan sa mga probinsya ng Negros, at may ulan ka na rin dyan sa may Aklan, Capiz, Iloilo at Antique, kasama ang Cebu at Bohol pagdating sa hapon at thunderstorm yan, mga kapuso. Habang manatiling I am ready sa malalakas na thunderstorm sa halos buong Mindanao, nakikita yung mga kulay na yan, napakaraming orange. Bukas po ng hapon, maraming intense thunderstorm dyan sa Mindanao. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.